namin na kinidnap yun ng kami. Dito sa sindikato, magkatrabaho lang tayo. Nasabwat sila sa pagkidnap kay Beth. At nasa kanila yung bracelet ni Amy. Hindi malabo na sila ang tumangay kay Amy. Siguro naman, meron kang alam tungkol kay Amy kahit ano kung nasaan siya. Paano kung... Ako talaga yung nawawalang kapatid ni Ma'am Diana. Nag-positive ako dun sa DNA test. Paano kung ano, baby? Hanapin ko muna sila, Ma'am Chick Popsy. Para masagot na yung tanong mo. Sa hinaba-haba ng panahon na magkasama kami. Minsan hindi man lang niya sinabi sa akin kung ano yung totoo. Maraming dahilan para maglihim ang isang tao. Ayaw kanya masaktan. Jonah, hindi mo rin alam kung gaano kahirap sa akin na itago tong bagay na to. Hindi na tayo babalik sa dati. Dahil hindi ko masisikmura yung tao. Paulit-ulit ako niloko. Ano ba yung plano mo, Jacinda? Huwag kang masyadong excited, Badong. May tao ka na ba? Nasa akin na ulit si Hillary tsaka si Gano. Yung mga anak-anakan ko. Yung mga anak-anakan mo. Paano yung baby? Baka mamaya mapahamak na naman tayo nun. At yung Hillary, punta ng punta sa'yo. Nasa witness protection program yon. Paano kung mabuko yon? Di lahat tayo mapapahamak. Ay, naku, Badong. Hindi na naman kayo nag-iisip Huwag mong intindihin si Hillary. Alam nun ang ginagawa nun. At kayang-kaya niyang takasan yung mga pulis na nagbabantay sa kanya. Ang atupagin mo, kung kailan ba yung mission mo, nauubusan na ako ng oras sa Sinda. Kaya nga, we have to execute a perfect plan. Nauungusan na tayo ng mga Paraiso Sisters na yan, Mas nakakapuntis na yung mga yan kesa sa atin. Pag hindi pa natin ginawa ngayon, baka mawalan na tayo ng pagkakataon. At saka yung baby na yan, baka mamaya kung ano naman ang gawin yan. Hindi na mangyayari ngayon yun. Mula mga kapatid niya hanggang sa nanay niya, lumayo na sa kanya. At kung makialaman siya, ulit, wala nang mangingini sa amin para patahimikin siya. Good. Then, let's go on with the plan.
Tay, nagmahal ako pero mali yata yung diskarte ko. Kapatid niya yung pumatay sa'yo. Hindi ko alam, Tay. Hindi ko alam, Tay, kung kaya ko pa siyang patawarin. Pero, Tay, sinusumpa ako. Hindi ako titigil hanggat hindi nahuhuli yung kanong na pumatay sa'yo. Kahit sang impyerno pa kami abutin. Sisiguraduhin ko tayo mabubulok siya sa kulungan. Ano ba talagang kinalaman niyo sa pagkawala ni Amy, Mamshi? Anong totoo sa nakaraan ko? Ako ba si Amy? Total, bagong buhay na ako. Bakit hindi talaga ako magsimula sa simula? Gusto ko na ding malaman kung sino ba talaga ako. Ba ako galing? Wala ka ba talagang idea kung sino yung magulang namin? Actually, hindi naman ako lost and found, no? Ano ba yan? Antok na ako. Sige na. Tulog na tayo. Ma'am, kayo mo ba talaga kami nakuha ka? Sabi ko sa'yo, kuha namin kayo sa bus. Hindi yan ang sabi ni Kano. Matagal niya na pala tayong tinitiktikan at alam niya ang sikreto niyo ni Papsi. Inidlap niyo kami.
Miss, magkano to? Miss? Miss, magkano to? Miss? Magkano to? Ma'am? Magkano to? Ayan, ang ganda! Ano na lang yan, naka-promo. 20 lang. Kunin niyo na, buhay na mano kayo, ma'am. Eto pa, ma'am, oh, bagay na bagay din sa inyo. Miss, ipahinga mo na yan. Pagod lang yan. Daan na lang uli ako bukas. Ano na naman yan? Ano to? Nakita ko yan sa cabinet ni Ma'am. Siya nakaipit sa notebook. Ang una, bracelet ni Amy. Ngayon, yung wristband naman na ginamit niya sa ospital. Ibig sabihin, may kinalaman talaga si Badong at Osang sa pagkawala ni Amy. Yun din ang kutob ko. Dahil dito. At dahil hindi nagtugma yung DNA ni Hillary at Ma'am Amanda. Maaaring ikaw si Amy. Pero kailangan mo din itong dalahin kay Ma'am Diana at kay Ma'am Beth. Iniisip ko pa nga kung ano susunod kong hakbang. Tingin mo ba maniniwala sila sa akin? Sa lahat ng panloloko ng pamilya namin sa kanila? Tsaka isa pa, pwedeng wala sa amin ni Hillary si Amy. Tama. Pwedeng ibinenda sa sindikato. Kaya nga isang sigurado ko. Alam nila kung nasan si Amy, kaya kailangan mahanap na natin sila. Ano't ano man. Kung kay Amy Paraiso nga tong wristband na to, kailangan mo pa din ibalik to kay Ma'am Diana dahil karapatan niya yun bilang kapatid. Officers, listen up. Nakatanggap ako ng memo galing sa taas. Ino-orderan tayo gumawa ng isang manhunt operation para sa dalawang individual. Osang at si Badong. Hindi ko na kailangan sigurong ulit-ulitin pa na kailangan makita at mahanap na yung dalawang yan sa lalong madaling panahon para mapanagutan nila ang lahat ng patong-patong na kasong laban sa kanila. Kasama dito ngayon ang kanilang warrants of arrest. Ngayon, sa bubuin nating tracker team, gusto ko ikaw,
Meneses, Salvador ay sumama nang sa ganon maging epektibo ang tracker teams natin gagawin. Am I clear? Yes, sir. Carry on. Bok, hindi ba talaga alam ni Bebe kung nasaan ang mag-asawang abiyog? Di kaya iniipit lang ni Babe ang impormasyon kahit na may alam siya. Pero huwag naman sana, Bok. Lalo na ngayon may ugnayan na kayo. Hindi naman siguro gagawin ni Baby. Tsaka ang dami niya nang natulong sa atin. Kaya ang gagawin natin ngayon, bilisan na lang natin yung manhunt para matapos na tong kasong to. Galingan natin, Bok. Para kay Tay Eman tsaka kay Ma'am Diana. Gawin na natin lahat. Tara. Oh, thanks, Beth. Beth, I've been thinking. Sa itinatakbo ng investigation ninyo ngayon, hindi ba lumalabas na yung kidnapping mo ay related din sa kidnapping ni Amy? At somehow, ang missing link sa parehong kaso na yun ay sina Ambrosio at Rosalinda Abiog. What if, after all this time, si Baby talaga si Amy? And that makes little sense. Kasi bakit pa siya magpapakahirap na magpanggap na siya si Amy para lang aminin kay Ate Diana na hindi siya si Amy? Tapos nakulong pa siya. Pero all this time pala, alam niyang siya si Amy? Paano kung hindi niya alam? Alam naman nating lahat na master manipulator at gaslighter ang mga Abiog, di ba? Mas lalong hindi nagme-make ng sense. Kasi kung hawak na ng mga Abiog si Amy at si Baby yon, gagatasan nila ng sagad yan. Gagamitin nila para perahan si Ate Diana, pati nga si Lola Amanda eh. Tsaka tinan mo, diba, sabi mo master manipulator. They've been trying to do that for such a long time. To the point na hindi lang isa, kung hindi dalawang abiyog na ang nagpanggap na Amy. I'm just playing with ideas here. Kasi sobrang coincidental talaga yung sagot kung nasan si Amy ay nasa mga Abiog pa rin. Grabe. Kaya hindi ko masisisi si Ate Diana eh. Ang taas-taas ng guard niya. Kasi nga, mga manipulators yan. Baka meron silang scheme na hindi natin nakikita. At involved si Baby? Maaari. Pero grabe. Oras na malaman ko na tinanabaho lang ni Baby makuha ang tiwala namin para lang lokohin kami. Hindi ko siya patatahimikin. Pagbabayarin ko siya. At hindi lang siya. Lahat ng mga abiyog pagbabayarin ko. Pinaglaruan nila kami. Oh, baby, kamusta ka? May balita ka na ba tungkol sa mga magulang mo? Ma'am, tingin ko dapat niyo itong makita. Ito. Bakit nasa'yo to? Matagal na ba to sa'yo? Hindi, ma'am. Aksidente ko lang nakita yan sa mga gamit ni Ma'am Shi. Baby, hindi nyo na mabibilog yung ulo ko. Kilala ko ang pamilya nyo. Totoo ba to?
Bakit ngayon mo lang sa akin pinapakita to? May binabalak na naman ba yung pamilya mo? Ma'am Diana, wala po. Nung nakita ko kasi yan, naisip ko, kailangan makita niyo rin, baka makatulong sa paghahanap niyo kay Amy. Hindi ako basta-basta naniniwalang basta mo lang to nakita. Sino nag-utos nito sa'yo? Si Osang? Si Badong? Hanggang ngayon, hindi pa rin sila umuwi. Mula nung nagpunta kayo sa bahay. Hindi ko alam kung nasan sila. Ang sabihin mo, nagtatago sila kasi guilty sila. So, ano gusto mong palabasin? Na ikaw si Amy? So, nung una, ikaw si Amy. Tapos si Hillary. Tapos ikaw ulit. Ano to, baby lokohan? Pwede ba? Tigil-tigilan nyo na yung panloloko sa akin? Please lang! Jonathan, balita na ba sa paghanap niyo kay Papsi? Magalaw na yung paghahanap sa kanya. Hindi ba sabi ko sa'yo, babalitaan kita kapag may development. Hindi mo maaalis sa akin na mag-alala kay Ma'am Shi. May sakit siya, baka mapahamak siya. Kasama siya ni Badong. Siguro naman kargo niya na yung sarili niya. Iniisip ko kasi kapag nahanap na sila, mahanap na rin natin ng tunay na Amy. Matutulungan na natin sila, Ma'am Diana. Pero wala kang kailangan gawin. Hindi mo ba naisip na hindi mo kailangan i-involve yung sarili mo dito? Di ba ang gusto mo lang naman makapagbago ng buhay? Ba't hindi mo gawin sa sarili mo yun? Ba't hindi ka mag-focus sa sarili mo? Sila Papsi din naman ang susi para mahanap ko Kaya nga, sasabihan kita, di ba, pag may development na, hindi ka naman pwedeng basta na sumugod sa presinto ng ganito. Meron kang buhay na dapat mong ayusin. Gawin mo yung gusto mo. Huwag ka magpakabayani dito. Wala nang umaasa sa'yo. Jonathan, balita na ba sa paghanap niyo kay Papsi? Iniisip ko kasi kapag nahanap na sila, matutulungan na natin sila, Ma'am Diana. Pero wala kang kailangan gawin. Huwag ka magpakabayani dito. Wala nang umaasa sa'yo. Ginagawa ninyo ang lahat para makuha ang mga anak ko sa akin. It's about time na kumilos na ako. Na-ready ko na yung kailangan natin para sa plano mo. Tingnan na natin kung hindi sila mag-enjoy sa pa-fireworks natin para sa kanila. Happy New Year, Paraiso Sisters. Pira-pirasong paraiso.